Hi guys, it's me Kathleerah. Welcome back to my channel. And for today's video, mga Bhebhe Angels, I'm going to show you how to use aloe vera gel and what's the benefits of aloe vera gel. And before anything else, intro! Yes, baby angels! So, ito na yung ating aloe vera gel. This is LUXE Organic Soothing Gel for all types of skin. With 99.85% aloe vera, meron siyang paraben-free, alcohol-free, and no artificial color. Meron siyang 300 ml / 10.56 LF ohms. Made in Korea. Ang price niya is 199 pesos and nabili ko to sa MOA sa Watsons. Alright. First question. How to choose the best aloe vera? I'm always aim to buy 100% pure aloe vera gel without any ingredients such as alcohol, fragrances, and coloring. Question number 2. It is good to put aloe vera gel on your face every day? Yes, you can use aloe vera gel twice a day, morning and night, for whitening skin, decreasing oily skin, cure pimples, moisturize the dry skin, and reducing wrinkles. Question number 3. Can apply aloe vera gel overnight? Apply some thick aloe vera gel on those dry areas directly, just like a mask, ganon, and leave it for overnight. Then wash your face truly in the morning para freshness. This is my review from day 1 to day 30. Stay tuned. Aloe vera is a medical plant that been used to treat various health conditions for thousands of years. Aloe vera creams, gels, and ointments contain the clear gel found in aloe vera leaves. This product can be applied topically to treat various skin conditions. Aloe vera gel is a natural ingredient that can improve acne, sunburns, skin irritation, and more. Aloe gel, the part of the plant that's commonly found in creams and moisturizers, is generally safe to use and can be helpful in healing the skin when it's applied topically. Ang bango niya talaga. Nakaka-addict. Bisita ulit ako sa mukha kasi nagkaroon ako. Yan. Pero isa lang siya. Isa lang siya, wag nang dumagdag. Smoothing gel. Siguro ito aabot ng ilang buwan sa akin. Promise. Ang dami niya. Oh, punong-puno pa rin siya. Pang ilang araw ko na to. Kasi sa mukha ko lang naman ina-apply to. Hindi ko pa na-apply sa buhok or kung saan part ng aking body. Yes. Alam nyo guys, ang gandang combination pala nito kapag gumagamit ka ng rejuvenating set. Tapos ito, kasi yung rejuvenating set, parang nakaka-pinkish ng face, nakakapula. Tapos, ito naman nakakaputi. Ang ganda. So, parang naka-glass skin ka na. Ayun guys, alam nyo, tong pimples na to, inaasahan ko na lalaki siya. Tsaka ito. Pero, hindi siya lumaki. Medyo parang pawala na siya. Ito oh. Kasi, was na, yung pimples ko palapad. Lalaki siya, pero ngayon parang na-stop siya. Kaya ako nagkaroon ng pimples kasi nagkaroon ako. Ayun. Gulo ko, no? Feeling ko, ang ganda niya. Feeling ko, effective siya sa akin. Kasi, hindi nagaano yung mukha ko eh. Bango talaga niya. Oh. Guys, feeling ko dito pumuputi yung mukha ko. Kasi, di ba yung pag gumagamit tayo ng mga rejuvenating set, yun yung nakaka-pinkies or yun yung nakakapula ng mukha natin. Tapos, ito feeling ko,
nakakaputi siya ng mukha. Kaya yung mukha ko, mukha ng glass skin. Pampaputi siya, guys. Ang ganda. Maganda siya sa... Maganda siya sa skin. Yun na yun. Maganda siya sa... Maganda siya sa mukha. Maraming ganito sa Watson, sa SM, na mga aloe vera. Pero, mas pinili ko tong 99.85%. Kasi, syempre, 15% na lang, 100% na siya, di ba? Meron kasi doon na 95, something like that, ganan. Gusto ko siya, tingnan mo yung mga pimples ko. Ito, expect ko to na lalaki. As in, yung malaking malapad na pimples. Saka, ito, nawala yung, medyo nawawala, nagpe-fade yung pimple marks ko. Gawa na rin to. Basang-basa. Yung marami talaga ilalagay. Gusto ko yun. Tapos unti-unti naman siyang mawawala. Nagkaroon ako ng pimples pero hindi siya yung talagang lumaki siya. Yung malaki. Unlike sa mga naging pimples ko nun. Pero tignan nyo guys. Wala na sila. Kasi 'di ba kapag nagkaka-pimples ako, yung talaga ang laki, yung mukhang pigsa. Ngayon hindi siya masyadong naging pigsa. Ang cute talaga ng pimples kaya. So, kumakapal yung kilay ka. Nakakakapal siya ng kilay kasi aloe vera siya. Last day natin. Ito yung pinaka 30 days na natin sa pagre-review. Pero, ko-continue ko pa rin to kasi maganda siya. Tingnan nyo guys, hindi ako nagkaroon ng malaking pimple. Ang liit lang ng pimple ko, unlike do sa dati, nung una. Pero, ayan o, meron pa siyang kalahati. Kung makikita nyo, marami akong mag-apply kasi gusto ko talaga marami yung ina-apply ko sa mukha. Tapos, yung basang-basa talaga, yung talagang ma-absorb ng mukha ko, yung itong aloe vera gel. Kung siguro tinipid ko to, aabot pa siya ng 2.5 buwan. Kasi, sa akin, 1 month na. Pero, ayan kalahati na bawas. Pero, kung ito tinipid ko, siguro mga nasa 2 months siya. 2 months and a half, ganun. Pero, ba't ko pa naman titipirin yung sarili ko, di ba?
Sa iba po, pasensya na po kung ganito yung mukha ko. Kasi, ito po yung bigay ng Diyos sa akin. Kung magugulat kayo kung bakit nag-iba yung mukha ko kapag nawala yung makeup, okay lang po na i-bash nyo ako kasi ito naman po yung mukha na binigay sa akin ng Diyos. Iniingatan ko lang naman po. Kaya tayo kailangan nating alagaan yung bigay sa atin ng Diyos, di ba? Okay lang sa akin na i-bash nyo ako na pangit ko pala pag wala akong makeup, ganyan. Kasi nga po, kunyango ang mukha ko. Nag-iiba-iba yung mukha ko kapag iba-iba yung makeup na naka-apply sa akin. So, yun. So, Bhebhe Angels, I hope you like my video. And kung meron kayong mga product na gustong ipa-review sa akin, willing naman po ako and open po tayo dyan. And if you have any suggestion or comments, please comment down below and tatry kong sagutin lahat yung mga katanungan, yung mga questions, and open din po akong makinig sa mga suggestions nyo. So, Bhebhe Angels, see you next time. See you next week. Bye! So guys, I hope you like my video and please don't forget to like, Comment, subscribe, and click the notification bell for the latest video na i-upload ko. So guys, ito naman ang aking lines. till next time, till next week. See you next video. Bye-bye!